hydrocolloid pimple patch. Natest ko kasi to, sobrang nipis niya. So kahit ilagay ko siya tapos mag-makeup ako, is okay siya, hindi siya masyadong halata. But hopefully hindi ko na to masyadong magamit kasi for now, Nilalagay ko sa karton, may naglalabas na mga bata, ano kaya? lagi niyang pinipindot yung table. Alam niyang pindutin yung table. Kapag hindi niya naaabot yung mga bagay-bagay, alam niya na pindutin. Hey everyone! Welcome back to another Vlogmas! Nakaka-excite naman ang sinasabi ko na ng Vlogmas kasi dati hindi ko talaga siya nagagawa, but now with the opportunity that I'm mostly home, well, I'm home all the time for now, ay nakakapag-edit na po ako kapag tulog ang aking balining. So, yan, medyo nakakaluwag-luwag ako sa schedule kapag tulog siya. Pero pag ganitong gising siya, hindi ako maka-edit, guys. Yung office table ko is napakataas niya ngayon para lang hindi niya maabot. But anyway, today, guys, ay papakita ko lang muna sa inyo yung mga nabili ko during Black Friday sale. Actually, hindi pa siya officially Black Friday sale nung nabili ko sila kasi last week or the other week ko pa sila nabili kasi nagpapakita na sa Amazon na Black Friday sale, ganito, ganyan. And these are mostly, nasa cart ko na talaga sila pero hindi ko lang sila check out kasi alam ko kakailanganin ko talaga sila. And only to find out na yung Black Friday pala is just last week. So, dumating na ngayon, halos kakatapos pa lang ng Black Friday sale. Cyber Monday pa lang, ganyan, meron na yung mga binili ko. Kasi usually dati ang Black Friday, ganyan, ang Thanksgiving is kapag birthday ni Mac or kakatapos ng birthday niya, basta something like that. So, sabi ko, birthday na niya kasi nung Sunday pa, nung ayun. Sabi ko, nakapag Black Friday na, kailangan mag-Black Friday sale na. Kaya napa-shopping na ako, which is yung mga kailangan naman namin to. And yun. Kasi hindi na ako masyadong nag-shopping ngayon ng online. Ang hirap kasi, guys. Kasi nga, hindi na siya nade-deliver dito sa doorstep namin. We need to go to the parcel room sa country club para lang makuha yung mga package namin. Hindi nga ako makalabas. Pag nandito si Mishi, kailangan mag-quote kaming dalawa para lang lumabas and to get the parcel. Tapos mabigat pa, diba? So, nawawalan ako ng gana na mag-online shopping. But anyway, I'm gonna show you what we got. Actually, open boxes na sila kasi kaninang morning ay hinanap ni Mac yung pinapabili niya sa akin. So, I got 2 boxes. One bigger and heavier and one na maliit. Excited na tong anak ko. So, ito yung hinanap ng asawa ko kanina na nilalaro din ng anak ko bago ko mag-film. Sobrang ingay niya. Wait. So, this is the clipboard. Mas kailangan daw niya sa work niya ngayon, especially na pumupunta siya sa ibang hospital. Ayan. So, meron siyang clipboard for the report or endorsement, ang tawag natin sa Pilipinas. And dito, meron na ding, parang maganda to sa mga bagong graduate. Meron siyang mga normal ABGs, mga normal na vital signs, Fahrenheit and Celsius, mga BMI, basta madami siya. Madami, pati normal labs. So yun, ito yung hinanap niya kaninang umaga, kaya niya binuksan na tong 2 boxes. And then this is the Arm & Hammer na Munchkin na garbage bag for the poopy diaper of Mishi. So bumili na ako ng ganito kasi mas mura siya compared sa Walmart. Sa Walmart kasi kami bumibili nun. And ito naman, hindi naman siya masisira and lagi naman naming nagagamit to, especially kapag lumalabas kami. Kasi buti na lang may nag-comment sa isang video namin dun sa
nag-shopping kami sa Empire Mall. And then, tinanong niya kung saan ko siya nabili. Kaya sabi ko, ay, ilalagay ko na rin. So, nung sinend ko sa kanya yung link, nilagay ko din sa cart ko yung ganito. Pero ito na is yung 6 rolls siya na 72 refill na siya. Tapos lavender scent pa siya. So, yun. Ito para siyang keychain lang kasi na nilalagay sa bag. Parang alam niyo yung mga dog poopy bag. Parang ganun. Parang same din siya. Kasi nakakahiya, natatapon namin yung diaper ni Mishi sa public trash bin. Ang baho talaga ng diaper niya, guys. Promise. Kakaiba siya compared sa mga regular na mga milk. Yung sa kanya kasi hypoallergenic and high in iron kasi. So, sobrang baho. And then, I got Aquaphor na lip repair stick. I think I'm gonna use this to Mishi kasi nagdadry yung dito niya din. Ayan. Tsaka yung lips niya. Nung nakita siya ng pedya, sabi niya kasi, oh, you need, you need lip balm. Your lips are dry, sabi niya. Kaya ito yung binili ko kasi dati naman na kaming gumagamit ng Aquaphor sa kanya na Tsaka gumagamit kami ng Vaseline na petroleum jelly. So this is like a petroleum jelly lang din naman. So ito. And then I got here a Neutrogena na hydrocolloid pimple patch. Na-test ko kasi to, sobrang nipis niya. So kahit ilagay ko siya tapos mag-makeup ako, is okay siya. Hindi siya masyadong halata. But hopefully hindi ko na to masyadong magamit. Kasi for now, after 2 months, almost 3 months na akong under treatment is medyo nag-okay naman na siya. I did a follow-up check-up with the derma 2 weeks ago or last week I think. Ang concern ko ngayon is yung aking dark spots kasi sobrang dami ng dark spots na pinanggalingan ng mga pimples ko. Tapos ang sabi nila, tatapusin ko pa daw yung treatment na plan. And then after that, kapag controlled na talaga na wala na akong breakout, ganun, tsaka nila i-start yung dark spots naman. But for now is yung mga pimples pa lang na tumutubo, ganun yung pinofocus, which is medyo madalang na sila and maliliit na sila. Wag naman sanang ma-jinx, Lord. Dati kasi galit na galit sila, guys. Dito sa forehead, dito. Kaya kung napapansin nyo, may mga dark spots ako dyan. Yan, galit na galit sila niyan dati na ang kati na ang lalaki. So, nilalagyan ko ng pimple patch para maiwasan ko silang makamot. Kasi sa sobrang kati niya, kung minsan nakakamot ko sila. Next here is ano to? Oh, this is going to be the bag ng aking external hard drive and other wires. Kasi, magta-travel kami and I want the external hard drive to be safe. Kapag nag-travel kami, yung hindi siya nami-mix-mix sa mga kung ano-ano na mga wires and chargers ko. Save natin yung mga memories. Ano to? Acrylic bookends. Ayan. Ang ganda ngayon, may mga na sila. Label na acrylic bookends. Ganun na. Dati, kung anong nasa karton, hindi mo malalaman eh. Ngayon, meron na. Pati to, clipboard, foldable. Ganun. So, I bought here 4 pieces of acrylic bookends. May mga bookends kasi ako dyan. Kaso ginamit ko siya sa room ni Mishi kasi may mga books siya para hindi siya natutumba. So, kailangan ko ngayon para sa mga planners ko, sa mga notebooks ko, and sa ibang books ko dito sa parang mini office table ko. Kasi nga, para mas organized kasi tinutumba lahat ni Mishi, guys. Inaabot niya lahat. So, 4 itong binili ko. And then, ito yung nagpabigat sa box na to. Bumili ako sa Amazon ng milk ni Mishi kasi mas mura siya ng $5 kapag isa-subscribe mo na siya. So, every month, magpapadala. Pero itong milk na to pala ay hindi ko siya sinubscribe kasi hindi naman namin siya kailangan na every month. Kailangan lang namin siya to travel for this month. I got here the, oh my God, infant formula na liquid na siya, na Nutramigen. Kasi nga, kung nakita nyo yung mga previous vlogs namin, guys, na uubusan kami ng gatas sa Walmart, medyo mahirap hanapin yung gatas ni Mishi. So, we got this one for the purpose of travel, para easier for us. Kasi mahirap yung, ang dami naming dalang water bottle na may tubig, and then, magtitimpla kami ng gatas. May dala pa kaming lagayan ng mga powders. May dala kaming bote niya. So, kung nakikita nyo mga travel videos namin, di ba, ang dami namin nadadala. So, this one, ang dadalhin na lang namin is, maghahanap ako yung pwedeng may nipple na lang din sana na ikakabit na lang. Ito siya.
ready to use na on the go. So, natimpla na siya. Hindi na siya kailangan mag-add ng water. So, liquid na siya. Yun nga lang, 8 ounce ito. Eh, ang iniinom ni Mishi is 6 ounce. So, feeling ko pasok na rin naman kasi kung minsan ay matakaw na rin siya. Kaya hindi ako nag-subscribe ng para dito kasi meron ang binili ko ay 4 packs nito. So, meron tayong 2, 4, 6. 6 times 4, 6, 12, 18, 24. So, pwede na yon na pang travel namin papunta and pabalik and may excess pa. So, bibili na lang siguro ulit ako pag magta-travel pa kami para easier. So, inaano namin ngayon kung saan ba kami mapapadali sa madaming gamit na dinadala namin. Ganun. Happy kami, Shibeng. Ang sinubscribe ko is the infant formula na yung usual na ginagamit namin dito sa bahay. Yung powder na Nutramigen din. Yun, kasi magiging 65 na lang siya kapag every month siya na darating instead of 70. So, yun. O, siya din. Siya lang yung $5 or kung makasave kami ng mga $20 para sa apat na niya in 1 month o di pang ano din niya doon. Diaper. Pero yung formula milk niya na powder, December 30 to 31 pa darating. Wala kami nun by that time. Dito naman tayo sa isang box. Alam niyo kaninong binubuksan to ni Mako? Hindi ko na alam kung ano yung mga binili ko. Pero, this is for a gift. Ayan, tingnan niyo na lang. Box lang siya. iWatch. Charing. Pero gift to. And then, yung mga nasa wishlist nila. Sabi niya, wala akong ganyang wishlist. And then, this is the Anchor na power bank, which is 20 mAh, I believe. Kasi itong camera ko, guys, ay pwede siyang i-charge sa power bank. Ilang beses na kasi ako na-lowbatan. Nung nasa Washington kami, na-lowbatan ako. Kaya madaming mga clicks yung hindi nakukuha. Okay, sakto lang pala siya. Hay, dito ako very careful sa mga maliliit na ganito kasi pwedeng isubo ni Mishi. Wait lang, anak ko. So, this is the power bank. Ayan, medyo mabigat siya. Tapos, meron din siyang ganito. So, ito din, USB-C ba tawag dito? Ito din yung charger ng aking camera. Next here, actually meron pa akong mga hindi dumadating yung mga lip balm namin ni Mac. This is the stand for this camera. So I have the Osmo Pocket 3 na camera and I got this one. So instead of using the small tripod na it comes with the creator combo, I bought this one. So mas discreet na naman siya. So, ilalagay dito yung camera. And then, ayun, nakaka-stand na siya mag-isa. Tapos, may parang rubberized siya. So, parang grippy siya. And then, ano po yung isa, ma'am? Pahiram po. This is the tempered glass para sa camera. Sa screen niya. And I think sa din niya sa lens din. But I'm not sure kung na-order ko ba yun. So, yun lang, guys. Yun yung mga in-order ko for the Black Friday. Aside sa mga hindi pa dumarating. Pakita ko na lang sa inyo para magamit na namin to. And may mga binili ako na from Temu. Parang never pa ako nagpakita sa inyo ng mga Temu haul, ganun. May mga binili ako from Temu na mga gagamitin din namin for travel. Tapos yung iba, napadala ko na sa Canada, yung mga pang-exchange gift namin. Yan nga, pupunta kami Canada. Nung kami magpapasko. So, napadala ko na yun sa Canada, yung mga pang-exchange gift namin from Amazon and from Temu. Yung mga from Temu, yung mga pwede lang gamitin sa party, yung mga pang ganern ng sa party. Yan. Yun, guys! Gagawa muna tayo ng mga gawaing bahay habang medyo kalmado pa po yung ating banining. Darling, I get you on my mind.
nilalagay ko sa karton. May naglalabas namang bata. Ano kaya ito? You make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire is burning bright and the snow is falling down. Honey, what you need in your eyes, that whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right. Nothing compares to this, it's such a bliss. My only wish is I don't need any presents, 'cause I know I have you. I just need you and me, and I know it will be a magic holiday. Oh, you make it all okay. Oh, it's a magic holiday. The rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. Guys, pagpasok ko sa kwarto ni Mishi, may mga packages pa pala ako dun. So, this one is from USPS. Ni-request ko to kasi nakita ko sa page nila na pwede ulit mag-order ng COVID-19 test. I don't know if I've mentioned in the vlog, but nung August, nagka-COVID yung mag-ama. Sila yung nag-test na positive. Negative pa ako nung nag-test kami. But eventually, I felt the symptoms. So, I think positive lang din ako after a few days. Pero hindi na ako nag-test. So, merong free COVID-19 test kit. So, dalawa each na. Each box. So, I'm gonna keep that para maayos ko na lahat kasi bago ako mag-ayos, para minsan na yung pag-aayos ko. It's FDA. Okay. And then, ito naman ay nakabukas na. Ooh, nakasil pa. Nakabukas yung pa. I think this one is from Temu. Yeah, I think so. Kasi yung Temu, may mga products na mabilis na dumating. Ito, yung isa sa mga dumating na mabilis. Pero yung the rest, ay nako guys, sobrang tagal. Mas mabilis ang Shein kaysa sa Temu. Pero kapag kasi ang bibilhin mo yung, kunyari, yung mga anik-anik lang na kailangan mo lang, ganun, na hindi mo naman kailangan na mabilisan. Mas mura kasi siya sa Temu. So, I got this one. This is a vacuum storage bags. Kasi nga, pupunta kami ng Canada. So, bumili ako ng ganito kasi hindi ko na alam kung nasan yung ibang ganito namin. Alam ko yung mga iba, ginamit ko na for the storage ng mga ano namin, mga blanket, ganon, comforter, coats, ganon. Pero bumili ako ng bago para sa mga bulky items namin going to Canada. Yan anak. Ito na lang. Sa'yo. Yan sa'yo ha. May pump pa siya. Actually, hindi ako gumagamit ng ganito. Kung may vacuum lang din naman kayo, you don't need this. Pa-easier nyo ang buhay nyo by using the vacuum. Kasi ito, pa manually. So, but this one is good if you will travel. Kanyari, pupunta kayong hotel. Wala namang vacuum sa hotel. So, sabi naman kasi pupunta kami Canada. So, may vacuum naman sila dun to suck the air out. Ano natin? Wait lang ano ko ha. This one, mga pang t-shirt lang to. Sweater. Ganun. Which is good size na yan. Kasi para lang naman sa shirt and luggage. Pare-parehas sila ng size. So parang dalawa lang siguro na coat or isa yung malalagay ko dito. Lalo na kapag yung coat na dadalhin ko is yung natatakpan pati knees. Yeah, so we have 6.
Hindi lang 6. Meron pa dito. 8 pieces. So, good siya. Guys, alam niyo ba tong banining na ito ay lagi niyang pinipindot yung table. Alam niyang pindutin yung table. Kapag hindi niya naaabot yung mga bagay-bagay, alam niya na pindutin. Kaya ako tinataas to ng tinataas. Pero, ewan ko sa batang to. Masyadong magaling. Abutin na naman niya to. Kaya lahat dapat hindi sa naaabot niya. Kasi kaya niyang abutin. Actually, itong mga to, hindi talaga to yung mga to dito, yung mga vinyl records. Doon siya talaga sa ilalim ng record player namin. Pero lagi niyang ginagamit. Ano yun? Tawag nito? Lagi niyang tinatanggal. Tingnan mo. Meron pa dito. Ay. Ano ba yan? Yan yung tambayan niya. Gusto niya dyan sa ilalim. So, kapag may ginagawa ko sa computer, nandyan siya sa ilalim. Tambayan niya dyan. Hey everyone, thank you so much at narating nyo na naman po yung part ng ating vlog na mag-shoutout lang ako. So, mag-shoutout ako sa mga nag-comment sa aking vlog na Vlogmas Day 4, which is yung nagka-emergency surgery ako. And I'm really thankful guys sa mga well wishes po ninyo, yung mga nag-share ng mga experience din nila nung naoperahan sila. Thank you so much. At least na-feel ko na hindi lang pala ako yung nakakaramdam ng ganun, naramdaman nyo rin pala yung ganun. So, yun. Shout out kay Katrina Javier USRN. Shout out din kay Mo Halified TV. Shout out din kay Sis GC Odero. Miss na namin kayo, sis. Nakakamiss yung mga biglaan na, uy, kain tayo. Mga ganun. Na-miss na namin kayo. And then, shout out din kay Sheena RN, which is nag-share din ng kanyang experience. Ayan. And then, kay Sis Stella Marie. Ang ganda daw ng forma ni Mishi. Pero, yung socks niya blue, yung medyas niya pink. Ewan ko talaga sa daddy. And then, kay Ronnie Caberto, ang suke. Kay Gila Bautista. Ayan. And then, kay RN Marian 2610. And then, kay USRN, and kay Michelle H. Ayan, isa ring suki. Ayan. Thank you so much everyone for watching our vlogs, and I hope na enjoy nyo yung vlog namin. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong update every time that I upload a video here on this channel. And of course, if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on our next one. Bye! Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby.